welcome to my vlog. Si Toto Bisaya guys. Ngayon nag-fishing tayo. Fishing tayo. Ayan. Fishing lang. Yan mga gear natin, mga gamit sa pasol. Ayan. Fishing tayo. Wala pa rin huli guys, bago pa lang. Guys, lagay natin muna dyan. Bago dyan mag shout out tayo live lang, saglit lang tayo live. Tayo sa aking mga followers sa TikTok. Yan, thank you sa inyo lahat, sa mga subscriber. Thank you din sa inyo lahat. Nag-support sa akin. Thank you din sa team natin, Team Reds Gold Digger. Yun, thank you sa inyo lahat guys. Tuloy lang tayo, laban lang yan pa. Tayo sa Japan. Lagyan natin ang camera. Wala tayong lagayan, dito na lang. Hindi pa tayo nakabili ng camera na para vlog natin. Nag-iipon pa guys, para sa camera na bibili natin para okay nating vlog. Kasi hirap kasi sa cellphone pero kung mayroong mag-sponsor sa atin dyan na bibigay ng camera, salamat, tanggapin natin ng buo guys. Lamig na dito guys, lamig na dito sa Japan. Bilis lang to ng ating vlog lang. Wala pa rin, zero pa rin tayo kasi wala pa rin, konti pa rin na ang subscriber natin guys. Bago pa lang tayo sa YouTube. Sana may matulong sa atin, mapaview ang ating release natin para makakuha tayo na ma-monetize natin. Sana mayroong nagpo-view sa playlist, sana all. Yan, dito tayo guys. Wala pa rin nagkain sa atin. Ano yung pain? Ito tayo sa kabila guys, dito. Yan. Hirap pag kayong wala tayo cameraman, pero laban lang tayo guys.
thank you sa nag-like dyan. Thank you sa inyo dyan. Hindi ko makikita kasi isang cellphone lang dala ko eh. Thank you sa inyo. Ayan guys. Ayan guys ha. Guys. Mag live tayo ulit mamaya. Pag yung may kuha tayo. Kung wala. Balik lang tayo. At ano lang tayo. Hindi din ako tatagal dito eh. Parang palipas oras lang dito. Yan, yan. Boring kasi sa ano, apartment, walang trabaho. So, paano ano lang sa dagat. Yan, parang mayroong kuha yata. Ah, wala. Akala ko mayroong kuha. Yan guys. Yan o. Hinayaan ko lang yan. Yan. Lagyan natin ang pagkain. Mahal mag ano dito. Ang gasto pag mag ano. Kahit walang kuha, okay lang. Gasto ng pamingwit dito. Kasi kailangan mo nang pakainin pang isda. Yan. Yan ang isda. Yan. Kainin mo din para dadami. Yan. Lapit na, dami na guys. Nagpupunta na guys. Pupunta na. Yan. Pupunta na guys. Mga isda yan. Kainin natin. Sana makakuha. And thank you po sa nag-view dyan. Guys. Tingnan natin ang isang ano natin dito. Kasi nayaan ko lang. Yan. Ayan, ganito lang yan sa gilid eh guys. Gilid lang. Dito, marami mga kagabi namingwit din ako guys. Nakakuha ko ng 6 piraso. Pero sakit na ako. Kuya. Malaki na 2 piraso malaki. Salamat po sa nag-stay. Yan. Muna ano. Yan. Ganda dito guys. Oh. Yan, bukid to pero dagat na. Oh. Bukid yan. Japan. Yan, ganda yan. Tahimik. Merong namingwit din sa dulo doon. Yan guys. Ay, thank you. Mayroong 2 milyon na tayong nag-views. Oy, nagano lang. Nagsilip lang. Sige, salamat pa rin. Thank you. Pa-like naman dyan oh. Sa mga ano dyan, mga view. Hi, shout out. Jim, ano? Flight TV. Makikita ko pala dito. Comment lang kayo guys, comments para makikita, ma-shout out kayo guys. Comment lang kayo. Thank you. Sige po. Salamat po sa pag-stay dyan. Yan. Tayo. Ingat tayo dito. Oh, ganda talaga dito ng ano, dagat sa ano, Japan kasi malilinis. Yan oh. Japan tayo. Yan. Ganda. Dali guys. Mahangin ngayon. Lamig pero okay lang. Kaya pa ang lamig. Kasi mainit naman eh. Nang ano naman, na may araw naman. Okay guys. Parang lupa tayo guys. Pero mayroon tayo battery dala.
Hindi tayo magtatagal mag-live kasi ano lang tayo dito sa ano. Pero mayroon tayo battery dala dito. May battery pa. Oh, ganda talaga ang Japan. Nang ano, tahimik, peaceful kayo, peaceful country. Sa ano dito parang ano lang natin to. Kasi pagka yung sa apartment lang, ang boring. Sakit ng ano, sakit ng likod, sakit kahiga. Okay guys. Yan, ganda ng place dito. Yan. Salamat po sa pagtambay dyan sa Agyo. Guys. Like naman dyan. Tayo sa Japan. Wala pa rin tayo kuha. Thank you, thank you. Sige guys, salamat po sa inyo pag ano sa nag-views diyan, sa nagtambay. Salamat po sa inyo. Dito na po tatapos na akin ang live ko kasi wala na ako, baka malulubat ang aking wifi saka cellphone ko ano na charge kanina yan, dito na. Pasalamat po si Toto Bisaya sa inyo lahat, sa aking mga subscriber. Yan, tuloy-tuloy laban lang po, laban lang tayo, patuloy lang mga vlog kahit walang ano lang yan. Hirap pala maka-content hirap pala mag YouTube. Yan, hirap talaga. Yan talaga guys. Sige guys, okay, thank you sa inyo lahat. Bye. Kita po.